Hello teachers, Lovely Jen here of Mom Love TV at para sa nalalapit nating checking of forms and reading, here's a quick tutorial for you. Buksan lamang ang inyong mga composite na nasa Excel pagkatapos ay pumunta rito sa itaas at hanapin lamang ang light bulb icon at i-type ang speak cells. Lalabas na siya sa options, i-right click lamang at i-add to quick access toolbar para pumunta siya dito sa itaas. Pag okay na, i-highlight lamang ang gusto nyong ipabasa. Yan, narito yung sample lamang, hindi totoo yung mga detalye dyan. Okay, i-highlight yung gustong ipabasa. Pwede nyo rin i-plug in ang inyong mga speaker para sa pangmalakasang pagbabasa. Pag ready ka na at na-highlight mo na siya, click lamang yung speak cell sa itaas at mag-start na siyang magbasa. Joshua Garcia. 90. 99. 99. 96. At kung natulungan ka ng video tutorial na to, like, follow, and share for more video contents like this. Bye-bye! 89.